common. Malinaw yung income, prices, saan ang pupunta. Malinaw yun eh. So yun ang pinakawalang problema. Talagang malaki problema kung saan may mga hawak ng franchise, mga SDL, mga gano'n. Talagang ando doon ang problema na kita na. So we were expecting that the local would be accepted from these. Hindi dapat inaral muna yun bago sinarek. Para hindi nadamay Outlets, sir. Para hindi nadamay yung loto. Ay, hindi naman. Ilang araw na yun. It doesn't matter. Mas mabuting one pen, one sweep Pero sir, para magising sila. And thereafter, just a matter of days, the lotto is continue. I don't see any problem.